kami siyempre itong bahay. May veranda ba? Veranda yung tawag sa ganito eh. Yung pwede ka magpahinga. Kaya harap ko, yung kabilang Bay, sir ka. Salamat sa vlog ko. Si Bay. Shoutout nga pala sa mga kabro namin. Yan. Hindi kayo pumunta. Kaya kayo. Si Press ano, Press? Si Press Chord. Shoutout nga pala sa mga kabro natin ng Pusat Kaposes. Salamat. Yan. Thank you, thank you. Si Founder Bordado. Anong masasabi mo? Tatapat ba? Tatapat natin. Yan. Ayos lang kahit pandemic. Yan, oo nga. Tuloy-tuloy lang. Kamusta, Founder? Sunduin ko muna. Sige, kapakanda na. Para makapag-upisa na tayo. Ingat, ingat. Maya-maya mag-umpisa na ako kami. May meeting kami. Tatapat ko sa kanila yung video. May plano kayo sa bawat chapter ninyo, yung hindi mo na kayo babawalan ko lamang kayong uminom. Kailangan kasama ako. Para lang masaya. Ano ito mga may nangyari na sa atin?
nilingid lahat sa inyo. Meron tayong founder na Rometa. Binabatuan lang kayo ng memo galing sa national, kung ano man. Pero kami mga opisyal, hindi kami gumalaw, kasama kayo roon. Galaw-galaw naman tayo. Bukas makalawa, o sundan linggo, sundan buwan, hahanapan ko kayo ng mga meeting ninyo, yung attendance ninyo. Meron tayong mid-year meeting. Kailangan ko ng lahat ng report ninyo sa bawat chapter ninyo. Kailangan ko lahat yung mga attendance ninyo. Hindi ko kayo itong ganitong petsa, anong aktibidad dito, wala kayong may sagot sa akin. Kaya pinauuna ko na, dapat lahat ng aktibidad o ano pa man, meron kayong attendance. Ang ating chairwoman, GMF, PCGF, TNF, mga Dona Alawin. Unang-una mga bro, itong mga pinag-uusapan natin ngayon, ito'y dagdag kaalaman sa ating mga tungkulin at responsibilidad sa ating mga kanya-kanyang bahay. Anong mga bahay na sinasabi ko? Yan ang ating mga chapter. Di mo ba? Makinig po ng mabuti. Ito, kukunti lang ito sasabihin ko dahil may mga bago tayong ano ngayon. Ngayon, bago ko makalimutan ng lahat, mga bro, mga sis, mga founders mataas, no? Gusto kong palakpakan nyo at congratulate si Supremo Aquarius bilang siya ang may hawak ng national and international damayan. Siya ngayon ay inatasan ng ating buting chairman na simula sa mga araw na to, siya na ang hawak sa national and international damayan system. Di mo ba, chairman? Palakpakan, mga kapatid. Ngayon, regarding doon sa mga founder na sinasabi kanina, panatilihin natin ang respeto natin sa isa't isa. Pababa, pataas, pataas, pababa. Paano yun? Meron tayong chain of command. Ang isang member, mga kapatid, no, mga may alpong mga founder, ay dapat munang makipag-ugnayan sa kanilang mga chapter founder. Okay lang sa amin kahit narumekta kami, wag lang sanang nakarelate sa guardians. Halimbawa, Supremo, kumusta po kayo? Ayun, siyempre sasagot kami. Kung napapansin nyo, yung mga member o nakakababa nating mga kapatid, pag sila rumekta sa amin, sila ay binabalik po namin sa dapat po nilang pagsumbungan o anumang bagay na yon regarding po dyan sa ating kapatiran. Yan, baka kung meron mo ito isang linggo dito, pwede? Di pa mga bro? At alam nyo rin kung para kanino, para sa inyo. Pag nag-ID ka, may ID ka. Pag nag-ID ka, tatangin yung form. Lagyan po ito. Sila po, baka po sabihin ng iba. Ano tayo? At saka mga kapatid, dito lang po tayo. Panalangin muna po tayo. Panalangin ng guardian. Panginoon, turuan mo ako maging matapang at hindi nalulukuban ng takot. Disiplinado sa mga nakakababa o nakakataas man. May turing na kapatid, maging sa kaibigan o kaaway. Matuwid sa harap ng kapatid, maging sa kaibigan, sa harap ng paniniwala. Panginoon, turuan mo po kami maging matapat na tagapagtanggol ng nahati, magigiting na tagapagtaguyod ng bandilang Pilipino na may kalayaan at pagkakaisa. Mabuti, hindi naghihintay ng kapalit at hindi nagtatanim ng galit. Patapat sa aming bansa, paniniwala, kalumado sa galit. Ngayon, katanungan po ba kayo? Nung po kayo ay pumasok dito o nirito? Pumasok lang po kayo. Kayo po, sis. Hindi pa tinanong ang iyong mga sarili kung ano ba ang makakamtan ko pag ako ay pumasok ng garden. Literal po yan, lahat po. Di ba? Basta ka nalang pa nariglot. O, Pong Gerbong,
Sama ako. Ganun lang. Hindi po ba? Tayo po ay nagtatanong. Sa guardian, ano po? Ay mo siya. Hi po, Mig sa 18 TV. Mix 80 TV. Shoutout po. Yan. Thank you po. Ano po sa nakakataas? Mm. This is busy. Kamusta na po yung Okay naman po. ayos naman? Wala pa, hindi pa. Siguro bukas ko pa ito mararamdaman. Ang gagawin niyo po dyan, bago ka maligo o bago mo siya basahin, lagyan mo siya ng baby oil o kaya langis. Okay. Tapos, katas maligo, lagyan mo ulit. Okay. Tapos, makatiyan pagka patuyo na, huwag mo kakamutin. Okay. Yan. Sige po. Apo. Next, lagyan mo ng ganito, Yan, Pwede naman, eh. Okay. Mm-mm. Dito. Dito. Di ba mas masakit? Masakit to, pero kaya naman. Kaya naman pa. Masakit nga lang, pero kaya. Pero kung halimbawa lalagyan mo anesthesia, bibili ka ng topical na anesthesia. Pwede. Sayang naman. Ay, yung pinapahid lang. Oo. Pwede. Di ba? Masakit nga siya pero carry naman. Carry, maliliit lang naman. Maliit pa nga yan, Mas masakit yung amin. Malalaki. Oo, wag. Tama lang yung maliit. Dapat nga medyo naibaba pa. Ayun, Ayun, kitabo. Kantang. Nawawala. Hanap mo. Saka, tanong ko dun kay Founder Marker. Nandun nga. Ginagamit. Arianda ka balat. Hi guys. Yun. Welcome to Welcome to my guys. Oh, Founder. Wala nga meron mapasok yan, Excuse me. Ay. Oo? Ano kasi tawag yan? Ventosa. Bentosang. Yan, lamig yan. Yung ganyan bumubukol. Magpakondisyon niya, Founder. Tingata laban. Hindi po kaya naman po lamiging sisip-sipan, Libby. Libby. Hindi, ibig sabihin hindi ka makakabulong nila. Masakit? Makali. Oo. Ni may kanyang kaya ka? Hindi ka lagi kita? Roger. Yes, saya. Ayos. Ano na di iconic. SFF. Oo. Trading na. Training na din, Pilang minutes? 30. 30 minutes. Lokodo lang ipawas na yan. Huwabi na yan, Mabasa lang ang gilid, Masarap na mainit. Mapi na yan, maputot na yan yung gulot. Edit ko lang po kanyan Kaya, ba't ang ating sounds o kaya? Pabendosa. Adwaya nga sing gagamitan ko, Punta kayo pa nila nyo kay YouTube. Oo, makakaya na rin. Makapost na rin kung Dapat kaya. talaga kita pa. Magkiskis. Ale. Na? Pero mo na ita, yari Oo, paano kaya rin na nini? Atin, Natalit. Rice mill dito. Kaya, king Sampago. Asa pa ba? Bandayang kay Linong Madibatan ka palit mismo. Balak mo sa ito pinakabarag lang kiskis na pinabalik. Sarado na itang king kaya. Tang maragol king palit, bala mo sarado na ito. Maltok na yan. Mabasa, Sakit naman. Yan. Tagay na ko lang. Hello guys. Ginabi sila. Ginabi sila. Okay na kanya, Founder. Ating pagyan.
Bro, amis kitang kay, pasabay mo yan. Hi guys, welcome to my guys. Yeah, tingnan mo lang ko. Kanya may pang sigatan siya. Mga kumojin. Yan eh. Hindi bawal yan. Puso na itan eh. Yan kay pwede yan. Kenny. Tambay kasi doon yung baso. Ngatyan eh, pwede kang ngatyan.